Sabad alas 10 ng umaga sa Teleradyo. Ang balita, hindi mo na kailangang hanapin pa. Kami na ang bahalang magdala nito sa Viber chat mo, mga kapamilya. Manatiling namumuna sa balita at impormasyon at sumali na sa ABS-CBN News Viber Community. Gusto mo bang matutong maging praktikal? May sale pa bang aasahan? Wais! Iba some tips para sa ating mga kababayan. Kaya nung namin, pero paunti-unti at na lang. Street smart. Wari, walang pera, pero may bibilin at may bibilhin pa rin. Pag matagal siya sa mall. Kasama si Alvin El Chico. Lahat po tayo consumer. At ang mga eksperto pagdating sa pangangailangan ng bawat mamimili. Pupusisiin natin ang mga issue at tanong ng mga bida consumer. Tuwing Sabado yan, ha? Alas 11 sa nag-iisang Teleradyo. Kumusta na ba ang puso mo? 39 years old po ako at single since birth. Baka tumanda ng binata, meron kayang darating. Ano man ang status ng puso mo? Kung ito ang kalooban ng Diyos, submit to His will. Handang dumamay at makinig sa iyo si Brother June Banaang OP. Huwag sana nating sayangin yung mga pagkakataon na ito. Pressure every moment. Dr. Love, tuwing Sabado at Linggo, alas 12 sa nag-iisang Teleradyo. Sa ating pagtutulungan. Bilang tulong po sa ating mga frontliners, antigen kits. Sana malaking tulong po ito. At pagkakaisa bilang isang pamilyang Pilipino. Dapat mangibabaw po ang kapakanan ng pamilyang Pilipino. Sama-sama tayong aama. Hindi lang balita, kundi yung serbisyo publiko. Kasama ang boses na pinagkakatiwalaan ng bayan. Kabayang Noli De Castro. Mga hirap pa rin sa pandemya. Bibigyan natin ng ayuda ngayon sa pamamagitan ng ating palatuntunan. Ang haligi sa pagbabalita, impormasyon at serbisyo publiko. Kabayan! Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga, sa nag-iisang Teleradyo. Kapag kinamayan ka daw ng isang tao at nagkatapat ang linya sa inyong mga kamay, ibig sabihin ay destiny ito. Teleradyo presents A Story of Fate. Mga host at mga panauhin lamang, hindi ito opinyon at pananaw ng himpilan at ng pamunuan ng network. Magandang umaga, bayan! Kabayan! Di tayo papabayan, talaga maaasahan si kabayan. Kabayan! Una sa balita, para kaya si kabayan. Kabayan! Pangyarihan ng mamamayan. Kabayan! Kabayan! Sigang pang maglilingkod sa sambayanan. Inaasahan at pinaniniwalaan. Nangungunang boses ng ating bayan. Kakampi ni lolo't lola, nanay, tatay at kabataan. Bilang purong salita, nakikita sa gawa. Serbisyong publiko para sa masa at badla. Marami na siyang napatunayan. Siya si Noli De Castro, ang ating kabayan. Kabayan! Di tayo papabayaan, talaga maaasahan si kabayan. Kabayan! Sumumpang maglilingkod sa bayan. Narito muli ang inyong kabayan, si Noli De Castro. Nangunguna! Magandang umaga, bayan! Biyernes po ngayon, Quiapo Day, Nazareno Day, pero sarado pa rin ang simbahan ng Quiapo. January 21, 2022, abangan po ninyo ang ating mga follow-up report. Ito ang balita, hinimo ko ng mga lokal na pamahalaan na mahigpit o maghigpit sa mga hindi bakunado katulad ng ginagawa po sa Metro Manila. Pero iba sa Cebu, ha? Iba kami sa Cebu. Si Mayor Rama, Michael Rama ng Cebu, eh hindi ho patutupad ang no vaccination, no ride, no vac, no ride. Ha? Sabi ho ni Mayor Rama, tama naman siya, pakinggan niyo sabi niya, kailangan mag-focus para sa mas malawak pang information drive. Eh katulad niyang no vac, no ride na yan, nagkagulo.
Dahil walang information time, inupakan ka agad na ipatupad eh. Yun ang mahirap sa mga opisyal ng gobyerno kumisan eh. Ha? Parang militar. Parang akala nila mga sundalo ang mga Pilipino. Pag sinabing, ito na, wala nang ibang mababago. So sabi ni Mayor Rama, kailangan ng information drive, education and communication. Dahil hindi po magiging sustainable dahilan sa ang tao pag pinigilan mo makalabas ng bahay para makapagtrabaho, paano kakain? Yan ang problema nila. At kung kinakailangan maghigpit, talagang walang aalis kapag walang bakuna, yung mga wala namang gagawin sa labas, huwag na kayo lumabas. Ha? Nauna ho dyan si Cebu, Governor Gwendolyn Garcia ay nagsabi na yung no vaccine, no ride policy ay anti-poor. O sinangayunan nila na anti-poor. Kita nyo nung first 3 days ng naturang no vax, no ride policy, nagkagulo. Kawawa po ang ating mga kababayan. Tapos ang problema pa ngayon sa mga public utility vehicles, bus at saka jeep, ilang percent? 50%. From 70, naging 50% na lamang. Pero dahilan sa gustong maghanap buhay ng mga jeepney drivers, kumisan napupuno nila, nagsisiksika na rin ang mga pasahero, masisisiban nyo sila. Kinakailangan nung silang kumain. Wala naman nung silang natatanggap pa rin sa gobyerno sa araw-araw para po ay pakain sa kanilang pamilya. Kaya gumagapang sila sa pagtatrabaho at hindi naman lahat to ng mga jeep ay mayroong nakapagbabiyahe o nakakapasada sa mga lugar na dati nilang pinapasadahan. Dahil, ayun, tinatsani pa rin po ng LTFRB ang kanilang mga linya. Kaya yan ang nagiging problema ngayon ng mga pampublikong bihikulo. 10:20 makalipas ang alas 8 ng umaga, si Rainiel Pawid ay nasa Nabotas Fishport. Bakit, Rainiel, kamusta na dyan sa Nabotas Fishport? Good morning ni Rainiel! Good morning, kabayan. Sa kabila nga ng mataas na presyo ng ilang isda ay iba't ibang diskarte na rin ang ating mga kababayan kung paano nila babudgetin ang kanilang pamimili. Dito sa Navotas Fishport, ramdam na rin ang kakulangan sa supply ng isda. Kabayan, ito ang rason para lagdaan ni Agriculture Secretary William Dar ang Certificate of Necessity to Import ng 60,000 metric tons ng small pelagic fish ngayong unang quarter ng taon. Ito ang mga isdang galunggong, matambaka, bonito at moonfish. Ayon sa DA, ito ay para mapunan ang kakulangan sa supply na aabot sa 119,000 metric tons. Rainiel, kabayan, ilan para sa Rainiel, rason? Yes, kabayan. Alam na namin yung sinasabi mo, yes, pero kabayan, ang gusto naming malaman, may supply ba dyan ng mga sinasabing imported na galunggong, yung iba pang isda, meron ba dyan sa Nabotas? Yes, kabayan, no, kanina sa pag-iikot natin ay meron ng mga dumating doon na nasa ibang mga imported supply mula nga ito sa China. At kabayan, naglibot din tayo dito sa mga nakapaligid pang talipapa at public market, no, at dito nga lumabas din na meron nang ang supply at makikita natin yung difference talaga sa presyuhan nga, lalo na dito sa galunggong na yung local ay tumaabot na sa 250 pesos kada kilo, habang yung mga imported ay nasa 220 pesos kada kilo, kabayan. Konti lang ang diferensya ng imported at saka ng local. Yes, kabayan, na makikita natin na konti lang yung diferensya, subalit kung susumahin natin yung presyo na ito kumpara nung nakaraang taon, no, mga Nobyembre, bago pa magkaroon ng shortage, ay talagang makikita natin na malaki ang diferensya. Noong Nobyembre, kabayan, nasa 170 lang kada kilo yung presyo ng galunggong, kabayan. Maraming salamat si Rainiel Pawid mula ho doon sa Nabotas Fishport. Ang pinakamaganda niyan ay hindi diyan sa Nabotas Fishport. Dahil bagsakan ng isda yan eh. Palengke mismo. Doon tayo magkakaintindihan kung may supply ba ng local na galunggong o yung imported na galunggong at iba pa mga imported na isda na galing ng China. Alam mo ang problema, meron kasing pagbabawal sa pangisda dahil may mga buwan na ganyan, pinagbabawal ho ng ating pamahalaan dahil yun daw ang mga panahon na, alam mo na, nangingitlog yung mga isda. Pinagbabawal ho natin, pero itong mga mangingisda ng China,
ng Vietnam, ng Taiwan, eh sa mga paligid din ng ating karagatan, nangingisda. So paano yan? Tayo bawal ang Pilipino, pero sila ay pwedeng mangisda. At yung huli nilang isda ay yung pa ang ating ini-import. Hindi ho ba naiintindihan yan ng Department of Agriculture? Naghihinala tuloy ang mga Pilipino, ang mga kababayan natin. Bakit nagpipilit sila mag-import? Ano ba daw meron dyan sa importasyon? Di ba ang West Philippine Sea, hindi na makapangisda dyan ng mga Pilipino dahil hinaharas na sila ng mga Chinese fishing vessel? Ay sila pa naman, yung kanila mga fishing vessel ay masyadong high-tech na. Ay tayo hindi ho, sagwan pa rin at saka lambat ang ginagamit natin. At saka yung kawil, yung pangangawil. Sila wala, high-tech na. Kaya talon-talo ho tayo. Tapos yung huli na lang isda, yun ang ini-import natin. Kawawa talaga ho. Kawawa talaga ang mga mangingisdang Pilipino. Si Gracie Ruta mula sa Pampanga. Ha? Hanggang ngayon sa Pampanga, may kapos pa rin paracetamol? Ano ba naman yan? Alamin natin kay Gracie. Gracie, good morning Gracie! Good morning, kabayan. Hirap pa rin makabili ng paracetamol at iba pang flu medicine sa mga kababayan natin dito sa Pampanga sa gitna ng tumataas na transmission ng COVID-19 sa bansa. Kaya naman gumawa na ng paraan ang Kapitolyo para makarating ang gamot, lalo na sa mga may sintomas na ng COVID-19. Bahagya ng nagkakaroon ng pila sa maraming butika dito sa Pampanga. Karamihan nagtatanong kung may stock na ng paracetamol at iba pang gamot. Ang ilang butika nakatanggap na ng panibagong supply pero mabilis na nauubos dahil sa dami ng bumibili. Alternatibo ng ilan, bumili na lang ng generic pero maging ito ngayon ay paubusan na rin. Kaya para tugunan ang problemang ito ng mahagi ng home care medicine kits, si Pampanga Governor Dennis Pineda para makatulong bilang lunas sa sakit, partikular sa mga may sintomas ng COVID-19. Dalawang klase ang kit, kabayan. May pambata at may pangmatanda. Para sa pambata, laman ito ang Lagundi syrup, vitamin C, nasal decongestant syrup, paracetamol at aerosol. Samantala sa matanda, may vitamin C plus zinc, aerosol antiseptic at antihistamine. Lahat ay angkop na gamot na rekomendado ng mga health experts na may kasamang detalyadong prescription para sa mga kabilin. Ito ay habang nasa bahay at naghihintay ng kanilang konsultasyon sa mga doktor o medical experts. Hindi ho to gamot na lahat makakakuha dahil pangreserba nyo lang kung sakali may magkakasakit. Hindi po. Ito po ay binibigay na dun sa may mga simptomas. Sa bulk release ng mga libreng gamot, may 15,000 kits para sa mga bata at 15,000 rin para sa mga adult population. Bibigay ho namin to barangay level sa ating pong mga kapitan. Siguro yung mga BHW makakatulong po sa pagbibigay ng instruction kung paano po gagamitin. At pakiusap ko po sana, ito pong mga medicine na to, i-priority po natin yung may mga simptomas. At wag ho kayong mag-alala. Sabi ko nga, initial na bigay pa lang ho natin to. Kamukha ho nun dati, magre-refill ho ang barangay captain natin. Kabayan, nagsimula na ang dispatch nitong mga home care medicine kits sa mga barangay at inaasahang mabibigyan din ng mga RHU at mga district hospitals dito sa lalawigan by next week. Kabayan? Maraming salamat, Gracie Rutao. Pagdatunga naman tayo sa Quiapo, alamin natin ang sitwasyon naman sa Quiapo Church. Si Lady Vicencio, naroon po. Lady, good morning! Good morning, kabayan. Bukas na ngayong araw ang mga LED screen sa labas ng Minor Basilica of the Black Nazarene kung saan napapanood at napakikinggan ang mga misa. Kaya naman ang mga deboto na napadadaan sa Quezon Boulevard, tumitigil muna para makinig ng misa. May ilan sa Villalobos Street naman nanonood mula sa LED screen sa Plaza Miranda. Pero sinisita pa rin sila ng mga pulis ng Plaza Miranda PCP dahil hanggang ngayon, bawal pa rin ang physical mask sa Quiapo. Nakabarikada pa rin ang paligid ng Basilica kaya naman kahit Biyernes, walang katao-tao sa loob nito. Nasa balkonahe pa rin ng simbahan ang imahe ng itim na Nazareno para masilayan ng mga deboto. Pero hindi naman sila pinapayagang magtagal dahil ayon kay Police Major Jervis Soriano, online pa rin dapat ang misa.
base sa guidelines ng Archdiocese of Manila habang nasa Alert Level 3 ang Metro Manila. Hirap ang mga pulis sa pakikiusap sa mga deboto na gustong tumupad ng panata at makinig ng misa kahit hanggang sa labas lang ng simbahan. Isa sa kanila si Alin na bitbit pa ang kanyang Santo Niño sa pagsisimba. Gusto ko pa rin po na makita ko pa, masilayan ko po talaga na person na lang Nazareno. Marakas po, ako po ay kumakapit po ako sa kanya, nananampalataya po ako sa kanya kasi hiniling ko po sa kanya na huwag kami pabayaan, siya na po bahala na. Yung Omicron na kumakalat po, hindi po niya ko pababayaan. Kabayan, inikayat din ng Archdiocese of Manila ang mga simbahan na ipagpatuloy pa rin ang mga online mass habang nasa Alert Level 3 pa ang NCR. Mapapanood pa rin naman sa Facebook page ng Quiapo Church ang mga online mass hanggang ngayong gabi. Kabayan? Thank you, Lady Vicencio. Okay ang online mass, pero siyempre, iba yung physically, andung ka sa loob ng simbahan. Iba ho yun. Iba talaga ho yun. Eh, kaya nagpipilito itong mga deboto. Biyernes ho ngayon, Friday. Kaya, yun, wala na naman ng simba sa Quiapo Church. Oras ho natin, kabayan. 19 at kalahating minuto makalipas ang alas 8 ng umaga. Parang ano yan eh, work from home. Yung mga manggagawa, work from home nga. Maya-maya, iiyak yung anak. Baabala na. Ha? Tapos kung ano-ano pa ang mga abala ang mga experience mo sa loob ng bahay eh, 'di ba? Ganun din naman. Pag ikaw ay nanonood lang ng misa sa Facebook o sa YouTube, ganun din, hindi ka makakapag-concentrate. Ganun din yung mga work from home. Teka, si Dr. Ryan Aplicador, ang chief ng Dr. George P. Royeca Memorial Hospital, ito po ay sa Jensan. Dr. Ryan, good morning po. Good morning po, Kabayang Noli. Good morning po. Salamat po. Ay, kamusta po ang mga kaso dyan sa Jensan, dyan sa inyong hospital? Kahapon po, meron kaming bagong confirmed cases na 113. 656 na po yung active cases ng General Santos City. Uh-huh. Out of the 656, 91 po ang mga nasa ospital, Kabayan. Opo. Yun po ang aming percentage ngayon. Approximately 14% po nasa ospital. Oh. Ang occupancy ng ospital tumaas po, naging 38% na last week, nasa 9% lang ang occupancy. Tumaas na din po ang aming admission rate. Oho. Hindi po natin kasama siguro dyan yung mga nasa kani-kanila mga bahay lamang. May sakit pero andun lang sa bahay at hindi ho nagpadala sa ospital. Opo, marami na rin po talagang nag-home isolation. Lalo na Kabayan, ngayon yung, sa bagong variant siguro, tingin namin, bago yung nandito, puro po buong household po ang positive. So, nananatili na lang sila sa bahay hanggat hindi naman po sila grabe. Opo. So, ganun pa rin no, ang hawahan ay sa mga bahay-bahay din, pamilya? Opo. Ako kasi, Kabayan, nakikita ko yung results, no? First thing, so nakikita ko halos magkaka-apelido and I assume talagang isang buong pamilya ang tinatamaan po. Opo. Ay na check ba natin kung sila ay vaccinated, Doc? Opo. Actually, sabi nga nila dito, kung vaccinated man o hindi, pareho lang. Sa tingin namin, ganun kasi yung mga nasa labas, Kabayan, lalo na yung mga nagtatrabaho, fully vaccinated naman po and we know na hindi naman po talaga sila 100% na nagpoprotektahan. Ang maganda lang dito, Kabayan, sa 600 plus, halos asymptomatic naman po yung mga nahahawa sa household. No? So ito lang pong 91 ang humingi ng tulong sa mga ospital. Pero tuloy-tuloy ho ba ang bakunahan natin dyan? Yes po, Kabayan. As of January 3 this year, more than 70% na po, nasa 78% po ng population ng aming nabakunahan, at least ng first dose. And marami na rin po kaming nasa nakaka-booster shots, Kabayan. Opo. Ay paano, ang hospital ba ninyo ay tumatanggap ng mga non-COVID? Opo, Kabayan. Ever since naman po na nagkaroon tayo ng COVID, kami lang po kasi ang government hospital dito. Hindi po namin sinarado ang ospital para lang po sa COVID. But opo, we also cater po the non-COVID cases. Kasi lalo na nung gumanda yung lagay ng Jensan, marami pa rin po talagang kailangan ma-ospital na hindi naman COVID-related. As much po ng mga lahat ng private hospitals po, lahat din sila tumatanggap din ng non-COVID cases.
Ay, Doc, ilan ho mga healthcare workers ang nagkakasakit sa inyong ospital? Isa po yan sa mga tinitingnan namin, kabayan. Ano? Last week lang, nasa 10 sa aming ospital lang ang nagkaroon ng confirmed cases. Siguro nga kasi mas mabilis talaga ang transmission ngayon, yun ang tinitingnan namin. Kaya pinag-iingat pa rin namin ang aming mga staff, lalo na nasa labas po kasi nila ito nakukuha at hindi naman namin nagda-document na sa loob. Kasi okay, we are wearing full PPEs naman kung kinakailangan sa loob ng ospital. Oho. Eh, paano yan? Hindi ho ba kinakapos kayo sa mga healthcare workers sa bilang naman noon, mga pasyente na dumarating sa ospital? So far, kabayan, na rotate naman namin ang aming mga staff. Huwag lang po sana siguro magdagdagan pa. Kasi most of the time, ang ginagawa namin, nasasara yung isang ward at naiipon sila doon sa kabilang ward para lang magamit namin yung ibang staff para po magbantay ng ibang mga pasyente sa COVID. Doc, napapansin nyo, tumataas ba ang bilang ng mga nagkakasakit? Opo, actually, nung nag-search po kayo dyan sa Metro Manila, opo, we are expecting after 1 month, no, just like last year, nauna po talaga kayo, then 1 month. Pero dito po kabayan, 1 week lang po ang nangyari. Tumaas na din ang kaso ng General Santos City. From the usual 3 to 5 lang ng positive, kahapon 113 na po ang positive in just 1 day po. Okay. Doc, maraming salamat po at good morning. Maraming salamat po kabayan. Thank you po. Thank you po. Si Dr. Ryan Aplicador, ang chief ng Dr. George P. Royeca Memorial Hospital. Yan po ay sa General Santos City, GenSan. Si Dr. Ted Yu, medical officer foreman ng Cagayan de Oro. Dr. Ted, maganda umaga po. Salamat po. Magandang umaga kabayan, no? Mayang buntag sa tanan. Opo. Ay, kamusta ho dyan sa hospital ninyo sa Cagayan de Oro? Ganon din ho ba? Tumataas ang mga bilang ng kaso? Ganon din kabayan, no? Just January 3 po, 2 kaso lang bawat isang araw. Ngayon po, 184 na po ang average namin per day na cases, no? So, ganito yung observation natin before sa previous surge po sa Metro Manila, more than a month. Pero ito po ngayon, less than a month po, nakita nyo ang rise of cases namin, 12 to 15 times po. Opo. Ay, napansin ba nyo kung marami din mga bata? Meron po, marami-rami na rin po yung unvaccinated. That's why ang message namin dito, stay at home po, especially yung mga less than 12 years old po na hindi pa po eligible sa pagbakuna. Marami pa ho bang walang bakuna dyan sa inyo, sa Cagayan de Oro? We are fortunate po na kami po isa sa mga highest outside Metro Manila. Naka 96% na po kami sa first dose and wow, naka 86% na po kami sa second dose and 8% na po ang booster shot namin, kabayan. Po. Ay, ino ho bang mga nasa ospital, bakunado rin? Pag makita natin ang census, kabayan, no? Unlike before, severe to critical yung pagpasok sa mga ospital. Opo. Ngayon po, nasa mild lang po kasi po bakunado po sila. No? Of course, nakapasok sila sa ospital dahil comorbidities po nila. Opo. Ay, mga healthcare workers natin, hindi ba naapektuhan, no, Doc? Medyo po naapektuhan, pero yun nga ang message natin, same kay Doctor kanina, na protektahan natin ang mga healthcare workers natin and we're fortunate po, medyo nadami pong ospital dito sa Cagayan de Oro po, kabayan. Oh, pero yung ibang mga healthcare workers, so, nakukuha nila ang sakit nila doon mismo sa pamilya, sa loob ng bahay. Yes po, kabayan. Sa bahay usually ang spread makita natin and offices po ang mga spread ng mga itong sakit ngayon usually. Opo. Paano yun? Tumataas ba ang bilang at sa akala nyo ay tataas pa ho? Probably kabayan kasi ang isa pa po, ang Cagayan de Oro is accepting we are the gateway of Northern Mindanao. Ayaw. So, itanggap po rin namin ang barn. Caraga region po, no? And sometimes sa Zamboanga Peninsula, kabayan. So opo, again, we're not limiting to Region 10 or Cagayan de Oro. Welcome po sila lahat dito, kabayan, as long as kaya pa namin sa ospital. Oh, kaya pa naman, Kayang-kaya pa po. Kayang-kaya po ng Cagayan de Oro. Okay. Maraming salamat po, Dr. Ted, at good morning. Ingat po. Morning po, kabayan. Salamat po, kabayan. Si Dr. Ted Yu, Medical Officer 4 ng Cagayan de Oro. Mindanao ho yan, ha? Tapos ay sa Catanduanes naman tayo. Andun ho si Dr. Hazel Palmes, ang Provincial Health Officer ng Catanduanes. Magandang umaga po, Dr. Hazel. Good morning po, kabayan. Ay, kamusta ho dyan sa Catanduanes? Okay man po kami, pero yung cases natin sa COVID pataas din po. Ay, naku. So, oo po. Yung ngayon po, meron tayong 139 active cases.
which accounts 5% of the total confirmed cases. Kasi ang total confirmed na po natin since pandemic is 2,913. Ang naka-recover na po is accounts about 91%, 2,650, and the total death of 127. So, naalala niyo po kabayan, nung ano po na October, kami na lang po yung naiwan na high risk, level 4. So, actually, with the ramp-up vaccination program of the provincial government and all the LGUs of Catanduanes, bumaba po talaga agad-agad. So, last December po, yung last week ng December, 6 na lang yung cases namin. Kaya lang, beginning December, the first week of December, tumaas na po siya kaagad-agad from 6 to 52 cases. So, that is a 767% increase. Then, sa second morbidity week namin, from 52 to 80, so that is 54% increase. For now po, hinihintay pa natin yung mga results. So, nasa 17 as of January 18. Oo, so, nag-decline siya pero hinihintay pa natin yung mga results. So, ang ano naman po kabayan, yung mga na hospital naman po, hindi naman kagaya po ng dati na napakadami. Oo. So, ang government hospital natin, ang occupancy rate natin is 44%. Out of the 61 beds na allocated natin for COVID, 27 ang andon, pero hindi naman po lahat confirmed. Yung iba probable suspect kasi meron din po tayong mga incidental findings po dahil nagpapa-admit sila. At continuous naman po yung ating surveillance hospital once magpapa-admit, nag-rapid antigen test po. Ang ating private hospital out of the 29 beds dedicated for COVID, ang occupancy rate is 45, which is 13. So, ilan lang din po yung confirmed dyan. At yung infirmary namin, 6.25% lang po yung occupancy rate, which is of the 16 bed, isa lang po ang okupado. Okay. Yung mga healthcare workers natin, hindi ho ba naapektuhan, doktor? Yes po, oo. Kasi nga, sabi nga natin, ang COVID ngayon, kalat na, hindi lang naman nakukuha sa ospital, kundi sa bahay, sa pagpupunta sa palengke, saan pa tayo pumupunta. So, affected din po sila. Sa ngayon, sa provincial hospital namin, meron pong 8 na naka-quarantine. Pero yung 3 nurses, yung iba naman, yung sa admin staff. So, meron naman po tayong contingency plan. Sa mga RHUs naman po, yun po nga din yung nagpapahina ng pagbabakuna namin. Although, since the nag-level 4 po kami, hindi po kami tumitigil pagbabakuna. So, yun po yan. Kung minsan, affected kaya na nagka-quarantine, kaya bumabagal. At mismo din yung mga tao din, nagkakasakit na rin. Kaya po, na-deferred po yung kanilang bakuna. So, yun po yung nagpapaano natin, nagpapahina ngayon ng pagbabakuna po, kabayan. Yun ho ba mga nagkakasakit na nasa ospital, ay na-check natin kung sila'y vaccinated na? Yes po, oo, mga vaccinated po sila. Ilan lang po yung hindi vaccinated. Pero yung mataas na po kasi yung vaccination coverage ng Catanduanes. And I'm proud to say na sa Bicol Region, kami po yung mataas. So, ang naka-first dose namin of the target 220, kasi ang population po ng Catanduanes is 275,403. So, ang target namin doon is 180, naka-85%. But of the total population, nasa 70%. So, mataas na siya. Sa second dose po namin, nasa 70% na po kami. At ang naka-booster na din kami ng 12%, at ano po dito, which is 19,176. Opo. Ay, mga bata ho, napapansin ba ninyo kung meron din dyan sa loob ng ospital na nagkakasakit? Yes, meron po, kabayan. Oo, wow. Usually kasi yung mga bagong panganak. Kasi nga, yung amin kasing, pag yung nanay, RAT positive, so in RT-PCR din, pati yung mga baby. Pero mga ano naman po sila, asymptomatic po. Pero ang sabi nga ho, marami daw mga nanay ang nagkakasakit, yung mga buntis. Incidental finding po, kabayan, kasi as I said earlier, na before ka i-admit, you will be subjected for RAT antigen test. Okay. So, yun po yun, may finding po doon nga. Kahit walang simptomas sa COVID, positive po sila. Oo. Pag nag-antigen, ano, kailangan talaga yung antigen? Mahalaga ang antigen, ano po? Yes, napakahalaga, kabayan, para po sa, kasi we learned that from the ano po, yung nagkaroon kami ng mataas na kaso, yung affected yung ating health personnel. Kasi hindi naman po lahat may symptoms at hindi din po lahat nagsasabi po ng karamdaman. Then only to find out, nakakahawa na sa healthcare worker. Kaya to be sure, yung aming mga hospital po dito, bago po sila ina-admit, we subjected them for ano po, antigen test.
Okay. Doktora, maraming salamat po. Magandang umaga po. Ingat po. Salamat po. Magandang umaga din po, kabayan. Si Doktora Hazel Palmes, ang Provincial Health Officer ng Catanduanes. Oh, mga bata, tsaka yung mga buntis, yung mga tinatamaan din ng ano, ng virus. Oh. Oras po natin, kabayan, alas 8:33 at 30 segundos ng umaga. Ang sumbungan ng bayan, Kabayang Noli De Castro. Ang balita, hindi mo na kailangang hanapin pa. Kami na ang bahalang magdala nito sa Viber chat mo, mga kapamilya. Manatiling namumuna sa balita at impormasyon at sumali na sa ABS-CBN News Viber Community. Gusto mo bang matutong maging praktikal? May sale pa bang aasahan? WAIS! Iba sa tips para sa ating mga kababayan. Kaya naman namin, pero paunti-unti na lang. Street Smart! Kunwari walang pera, pero may bibilin at may bibilhin pa rin. Pag matagal siya sa mall. Kasama si Alvin El Chico. Lahat po tayo consumer. At ang mga eksperto pagdating sa pangangailangan ng bawat mamimili. Pupusisiin natin ang mga issue at tanong ng mga bida consumer. Tuwing Sabado yan, ha? Alas 11 sa nag-iisang Teleradyo. Kumusta na ba ang puso mo? 39 years old po ako at single since birth. Baka tumanda ng binata. Meron kayang darating. Ano man ang status ng puso mo? Kung ito ang kalooban ng Diyos, submit to His will. Handang dumamay at makinig sa'yo si Brother June Banaang OP. Huwag sana nating sayangin yung mga pagkakataon na ito. Pressure every moment. Dr. Love, tuwing Sabado at Linggo, alas 12 sa nag-iisang Teleradyo. Sa ating pagtutulungan. Bilang tulong po sa ating mga frontliners, antigen kits. Sana malaking tulong po ito. At pagkakaisa bilang isang pamilyang Pilipino. Dapat mangibabaw po ang kapakanan ng pamilyang Pilipino. Sama-sama tayong aangat. Hindi lang balita, kundi yung serbisyo publiko. Kasama ang boses na pinagkakatiwalaan ng bayan. Kabayang Noli De Castro. Mga hirap pa rin sa pandemya. Bibigyan natin ng ayuda ngayon sa magitan ng ating palatuntunan. Ang haligi sa pagbabalita, impormasyon at serbisyo publiko. Kabayan! Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga sa nag-iisang Teleradyo. Kapag kinamayan ka daw ng isang tao at nagkatapat ang linya sa inyong mga kapangyarihan ng mamamayan, balita at talakayan. Kabayan, bukas na ang ating Viber number, 0917-187-1949. 0917-187-1949. Pwede nyo ipadala ang kung anumang gusto nyo ipadala dyan. Pwede kayo magpadala ng video, pwede rin kayo magpadala ng picture at nakahanda po kami. Oras! Alas 8:36 at 30 segundos ng umaga. Si Elias Ana, natatandaan niyo itong nabalita ho kahapon na isang 83 taong gulang na lolo, si Lolo Narding. Tama ba? Lolo Narding ay sinasabing kinasuhan ng pagnanakaw ng mangga sa Asingan, Pangasinan. Ito, makakausap po natin si Ana, pamangkin ho ni Lolo Narding. Ha? Alamin natin, ha? Ana, good morning! Good morning po. Ana, ikaw ba ay pamangkin magkasama kayo ni Lolo Narding? Yes po. Oo. Ay tama ba yung edad niya na 83? 83, yes po. 83, okay. Si Lola, buhay pa? Yes po. Ah, buhay pa rin si Lola? Ay, wala po siyang asawa, wala po siyang anak. Ah, binata? Opo. Ay, Jesus Mario Joseph. So, tumanda siyang binata pa rin? Opo. Ay, bakit daw? Ewan ko po sa kanila po. Ay, paano ba nangyari? Paano nakasuhan siya ng pagnanakaw ng mangga? Pinapitas niya po yung mangga po. Paano ba yan? Nagpapakyaw po. Kasi ang kwento, parang siya ang nagtanim ng mangga na yon. Kala niya sakop ng kanyang lote. Pero hindi nagtagal, nang tumagal ay nagbinakuran yung property
kaya nawala sa kanya yung mangga, ganun ba? Hindi po namin alam po kung ano po. Kasi po sabi niya before po, si Lolo daw po yung tanim. O nga, si Lolo nyo ang nagtanim na nung mangga. Opo. Hindi po namin alam yung story regarding doon po. Oo. So, yung mangga ba ay malapit din sa property ni Lolo, katabing-katabi? Well, actually po, sabihin ko na po yung totoo. Wala po kasi kaming lupa dito po talaga. O nga, ay paano, saan siya nakatira? Ano po, before po kasi sila Lolo po kasi yung nakatira dito. Bali, sinasabi po ni Uncle, sila po yung, si Lolo po yung nagtanim ng mangga. Yun. Yung mangga para ano bang klaseng mangga? Indian mango o yung mga hindi kinalabaw? Carabao mango po. Carabao mango, yung mga malalaki ano. Ay bakit daw nung mahuli ng may-ari ay si Lolo ay nakipag-ayos at gustong ayusin lang yung bayaran yung mangga na kuha niya pero sinisingil daw ng 6,000, tama ba? Yun po yung sinabi niya po. Pero hindi po namin kasi alam po kung ano po yung napag-usapan po nila doon sa barangay po. Kasi po ayaw niya pong magsama po noon ng kasama. Ah, umabot sa barangay yung kaso. Opo. Muna. Okay. Pero bakit siya kinasuhan pa rin ng may-ari? Kasi yun po, syempre po galit din po sila noon. Syempre po pinapitas po yung mangga po. Marami bang manggaan na pitas ni Lolo? Isang puno po yung mangga po. Isang ano? Isang puno po. Gaano karami, Ana, ang napitas? Hindi ko po alam po. Kasi po wala po kami noon. Ah, okay. Okay. Nasaan na si Lolo ngayon? Nandyan po, may kausap po. Hindi, okay na siya? Opo, okay na po siya. Wala bang sakit si Lolo? Wala naman po. Wala naman. Ayos naman po. Ah, okay. Sige. Ana, maraming salamat sa iyo. Ha. Thank you. Ha. Good morning. Sige po, morning to po. Si Ana ho yun, pamangkin ni Lolo Nanding. Ito ang kausapin natin yung polis na nag-follow up sa kaso. Si Police Major Napoleon Eleksyon, tama ba? Eleksyon Junior. Chief ng Asingan Municipal Police Station sa Pangasinan. Major, good morning. Good morning, sir. Ang pagbabalik po. Oho. Umaga po. Tama ho ba apelido niyo, Eleksyon? Yes, sir. Yung what? Election natin, ELECTION po. Double C ang election nyo. Yes, sir. Oho, tama pala. Ay, paano ba nangyari talaga kay Lolo Nanding? Talaga bang kinasuhan siya nung may-ari ng mangga? Yes, sir. Sa investigation natin yan, last year, noong April 25, naghain ng sampa o reklamo itong caretaker. Dahil nga po sa allegedly, yung bunga ng mangga, pinapitas ni Lolo sa mamamakyaw. So, kinuhanan natin ng hindi, bago natin kinuhanan yung statement ng mga witnesses, nag-underwent yan sa legal proceedings sa barangay. Okay. Or confrontations, mediations, or possible settlement. So, ilang beses pinatawag si Lolo, isang beses yang nag-appear. Then based on the sa minutes records ng barangay, lumalabas na kahit ikulong nyo na ako, sabi ni Lolo doon sa minutes of record ng barangay. Opo. Then pinatawag ulit, kabayan, si Lolo for final mediation and confrontation. So hindi na nag-appear si Lolo. Hanggat umantong yan dito, nag-issue ng certification to file action reaching to our office. So, inuanan ng salaysay itong complainant. Uh-huh. Then, may complaint na ipapail natin sa piskalya. So, ang trabaho po ng PNP, mag-conduct ng investigation. So, nag-conduct tayo ng investigation, kuhanan yung mga witnesses, statement ng kabayan, complainant, pinain natin sa piskal. Uh-huh. So, the same procedure sa piskal po, pagsasubmitin din ng counter affidavit si Lolo, requiring him to submit his side yung panig niya rin. Uh-huh. Kung totoo ba yung allegation at akusasyon laban sa kanya sa theft. So, nangyari po, since matanda na rin si Lolo, 80 years old, hindi niya rin alam masyado siguro yung proseso,
kahit ilang beses na nasubmitan siya ng summon or invitations sa fiscal, sa po na requiring him to submit his answer, counter affidavit, hindi na naman siya nag-submit. Oh, hanggang i-final yan sa korte at lumabas po yung warrant of arrest ni Lolo. Ayun. So in other words, sa barangay, hindi sila nagkasundo. Bakit po hindi nagkasundo? Ayun nga po, sir. Dahil sa presyo na hiningi ng complainant at... Magkano ba ang sinisingil ng complainant? 6,000, allegedly, sir. 6,000, sir. Ay, gaano karami ho yung mangga? Ayun nga, sir. Isang punong mangga lang naman yun. Kulang lang naman mga 10 kilo, kabayan. 10 kilo? Yes, kabayan. Sa mamamakyaw. Anong mamamakyaw po? Pinakyaw yun niya? Yung, hindi, sir. Yung mamamakyaw, yun yung ano, kabayan, yung... alam nyo yung instant na yung nagmumotor na tumitingin-tingin sa mga puno ng mga mangga, chico, prutas, then pwedeng bilhin nila yan. Si Lolo, nandun naman niya, na-claim niya sa kanya yung mangga, tinawag niya yung mamamakyaw. So yung namamakyaw ang nag-harvest. Si Lolo, allegedly, dinirect at kinuman niya yung mamamakyaw na kunin yung mangga at ibenta. So itong... mamamakyaw naman may konting halaga na ibinigay kay Lolo sa bayad ng mangga. Kaya nagreklamo po yung complainant natin. Kami fair naman po yung investigasyon natin dito, kabayan. Ayun, kaya pala. Dumaan pala sa mamamakyaw. Yes, kabayan. Yun ang investigasyon natin. So, kahapon pa lang, nagkandak na kami ng thorough investigation to ferret out the truth. So ayun yung lumalabas na investigasyon natin, nagkaroon sila ng confrontation at mediation sa barangay. At nag-issue ng certification to file action dito, kinahan natin ng salaysay at pinail natin sa fiscal. Si fiscal din requiring to submit the counter affidavit ng ating respondent, si Lolo. Hindi siya nag-submit ulit ng counter hanggang na-file sa korte. Then yung korte nag-issue po ng warrant of arrest. So ang trabaho po ng PNP, we have to oblige to enforce the law po at implement po yung warrant of arrest kay Lolo. Ay, nakulong ba si Lolo? Considering 80 years old si Lolo at saka mahina at kami naman po ay hindi lang po nagpo-focus sa operation. Ang PNP po ay community-oriented service din tayo, fair din po tayo. Hindi po natin kinulong si Lolo. Bagkos, inalagaan po natin si Lolo ng maayos dahil mahina na rin. Kaya, oho. Tumawag din po tayo katuwang sa other agency ng health officer at DOH para mamonitor yung kalagayan ni Lolo. Ay, vaccinated do ba si Lolo? Yes, sir. Vaccinated din, sir. Vaccinated. Vaccinated. Okay. Tinuloy pa ba nung may-ari ng mangga yung kaso? Actually ngayon, sir, may arraignment sila sa sir, sa February 8. So sa February 8, sa korte na po natin malalaman kung i-desist ng complainant for settlement para matapos na yung kaso, sir. Ano yung settlement? Babayaran na lang yung mangga o ano? Hindi natin masasagot, kabayan, dahil nasa level na po ng korte. Anyway, kabayan, ipapalop natin kung ano man ang development yan. Ay, sige, at pag nagpilito siguro yung may-ari na bayaran yung mangga, may marami ho nakahandang magbayad para kay Lolo sa naturang mangga. Yes, dahil kabayan, yun nga ang kliniklin din ni Lolo. Tanim niya yung mangga nung araw pa. Mutay nga daw ho tanim daw niya. Pero si Lolo, umuwi na ng bahay niya. Yes, sir. At si Lolo, nakakaawa rin talaga dahil ang trabaho ni Lolo, nagtitinda lang ng mais at suka sa gilid-gilid. Opo. At maayos naman natin inalagaan si Lolo. Tama naman po. Tama yun po. Tama. Pero, ang sabi ng pamangkin niya, matandang binata pala ito. Silang nakakalam, kabayan. Okay. Yes, Major. Thank you, Major. Maraming salamat po. Yes, kabayan. Magandang umaga po at mabuhay po kayo, kabayan. Yun. Good morning. Salamat po. Yun si Major Napoleon Eleksyon Jr., ang chief ng Singan Municipal Police Station sa Pangasinan. Sige.
I-monitor mo ito ha. At pag pinilit ng may-ari ng mangga na magbayad si Lolo, eh, sagutin natin. Ha? Hingi tayo ng tulong sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Maraming sasagot dyan. Oras na natin, 12 minuto na lamang bago mag-ikasyam ng umaga. Oh, pagbalik natin ha. Ha? Amoy na? Oh, sige, siya muna. Si Mark Aquino po. Natatandaan niyo si Mark? Siya po yung anak ni Kalbayog Mayor Ronaldo Aquino. Naalala ko naman itong Kalbayog. Yung journalist na taga Pampanga, di ba dito rin pinatay? Ha? Kalbayog City rin yun. Si Jess Malabanan, natatandaan nun ninyo? Yan, dyan din sa Kalbayog. Ba? Maraming, may isa pa tayong kaso ng Kalbayog, di ba? Pinag-aagawan nila yung parang mana. Di ba, Kalbayog City rin yun? Oh, meron din itong isang kaso. Ito muna si Mark. Si Mark muna ang tanungin natin. Mark, maganda umaga sa iyo. Good morning. Good morning po, kabayan. Ang sinasabi sa balita, ang DOJ ay nag-file namang ng murder charges laban sa mga pulis na involved dito sa sinasabing pagpatay sa iyong ama. Ilan itong pulis na ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At may mga John Doe's pa. Tama ba? 9? Actually, kabayan, siyam po na pulis po ang na-filean po. Siyam, okay. Ano yung mga John Doe's? Yun po yung mga hindi pa po na na kakasama po sa kaso po. Hindi pa nakikilala? Yes po. Pero mga pulis din ba ito? Yes po. Ah, pulis yes, din po. Yung mga John Doe's na yon? Yes po. Okay. Ano ang matibay na ebidensya dito laban sa mga pulis, Mark? Base po sa mga iprinisinta po sa mga witness po natin at saka mga CCTV footage po nung ambush po mismo na pangyayari sa tatay ko, yun po ang patibay po na ebidensya na ipresenta po sa FBI. At saka meron yata ang pulis na umamin na ginagamit yung mga pulis na mga kalaban sa politika ng ni Mayor. Tama ba? Yes po. Yes po. Meron po tayong isang pulis na tumayong testigo po na nagpapatunay po na meron pong kinalaman ng politika sa pagpatay po sa akin. Nabanggit ba nung pulis, hindi ko na napansin kung nabanggit nung pulis kung sino yung involved na politiko doon sa naturang hearing sa House? Yes po, nabanggit niya po during the Senate hearing po nung June 19 po, 2021 kung sino po ang mga tinuturo niyang nasa likod po sa pagpatay sa akin. Oo, yung bang mga tinuturo na mga politiko na yon ay kinasuhan din? Nakasuhan po sa DOJ, kasama po tayo, nagbasa po tayo ng supplemental affidavit po ng ating witness. Nagkataon lang po na base po sa kanilang pag-aaral ay hindi po sapat ang ebidensyang prinisinta po sa DOJ. Pero hindi po nangangahulugan, kabayan, na tapos na po ang kaso. Patuloy pa po tayo na ngalap ng karagdagang ebidensya na magbibigay po ng liwanag sa pagpatay sa akin. Ilan ang kasama ni Mayor na napatay? Ilan yung security escort niya na napatay? Bali, yung napatay po yung driver niya po at saka isang police po na security niya at saka isang civilian po na nadamay po sa putukan. So ang mga witnesses ito, yung mga nakapaligid doon nung mangyari ang ambush? Yes po, marami pong, actually kabayan, 53 witnesses kasama po mga CCTV footage. At nagpapasalamat nga po kami sa mga taong nagbigay po ng kanilang mga testimonya at saka mga CCTV footage para po mabigyan po ng liwanag ang buong pangyayari po. Okay, so marami palang mga witnesses dito sa kaso na ito? Yes po. Ay kamusta ngayon dyan sa Kalbayog? Yun nga po yung concern po namin, kabayan. Bakit? Lalo na po sa seguridad namin kasi yung mga involved po na police ay patuloy pong pumupunta dito sa lugar namin at actually, kabayan, hanggang ngayon patuloy pa rin po ang karahasan na nangyayari dito sa amin, lalo na po na konektado sa politika. Hello? Opo. Katunayan nga po, kabayan, nung nakaraang linggo lang po, oo, Meron pong tatlong barangay official po ang pinatay. Uy. Mga dating
taga-suporta ng aking ama nang siya pa po ay nabubuhay pa. Oh. Actually, pilit po silang kinuha sa kanilang pamamahay at kinalagkad po papunta sa labas at wow, doon pinagbabaril po. Grabe ano. So hindi pa pala tapos ang kaso, mayroon pang mga madadagdag dito kung sakali? Yun nga po yung naalala po namin kasi patuloy pa pa rin po ang karahasan na nangyayari. Sa Kalbayo. Kaya humihingi po kami ng tulong sa gobyerno na sana po matutukan ang bayan namin at saka ang buong probinsya ng Samar. Oo, lalo na ngayong eleksyon, ano? Yes po, kabayan. Okay. Maraming salamat sa iyo, Mark, ha? Good morning. Maraming salamat po, kabayan po. Okay. Si Mark Aquino, yun ang anak ni Kalbayong Mayor Ronaldo Aquino na napatay ho. Ang oras po natin, meron tayong 6:30 minuto na lamang bago mag-ikasyam. Babalik ko kami ha, sandali lang. Kabayan, kapangyarihan ng mamamayan. Sa higit 109 milyong Pilipino sa ating bansa, ikaw, ako, tayo ang bubuo sa kwento ng Halalan 2022. Sama-sama nating suriin at alamin ang mga plataporma at pananaw ng pipiliin nating susunod na mamumuno sa ating bayan. Sa ikaw ang On the Spot, the Vice Presidential Candidates Interview. Kasama sina Danny Buenafe at Tony Velasquez sa On the Spot. Alas 9 ng umaga sa nag-iisang teleradyo. Saktong celebration tayo kapamilya dahil sa ating anniversary, pabilisan tayo sa pagsagot sa question. Walang mai-eliminate sa paglahok dito. Saktong pang-umagahan. Kaya mag-ready na para malaman po ninyo ang mga paghahanda na dapat yung gawin para sa ating kaunting kasiyahan dito sa sakto. Lahat ng kapamilya nationwide ay pwedeng sumali. Sa oras ng programang sakto, mag-log on sa joinnow.ph/sakto o iscan ang QR code na makikita sa inyong screen. Pabilisan tayong sumagot sa multiple choice questions. Sa makasasagot ng tama, ang inyong assigned player number pagka-log on ang aming ia-anunsyo sa programa. May regalong naghihintay sa inyong mga kapamilya. Kaya sumagot na sa mga question ng sakto. Dito lang sa nag-iisang Teleradyo. Promo runs from October 29 to December 31, 2021 as per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 129969 Series of 2021. Nasa iyong mga kamay ang pag-unlad, pagbabago at pagganda ng ating bayan. Ikaw, kanino mo ipagkakatiwala ang kapangyarihang ito? Bigyang linaw ang mga tanong at agam-agam. Ipaabot ang iyong punto o suhestyon sa mga tatakbo bilang senador ng ating bayan. Sino Senyo? The Senatorial Candidates Interview sa SRO. Kasama sina Alvin L. Chico at Doris Bigonia. Bayan! Kapangyarihan ng mamamayan! Balita! At talakayan! Si Congressman Francisco Jose Matugas II ng 1st District ng Surigao del Norte. Congressman Matugas, magandang umaga po, Congressman. Oh, Congressman, magandang umaga po, kabayan. Magandang umaga sa lahat na nakikinig at nanonood sa inyo. E, kamusta ho dyan sa Surigao, lalong-lalo na sa Siargao Island? Sa ngayon po ay unti-unting bumabangon, no? ang ating lugar sa Siargao. Papasalamat kami sa mga binigay na mga tulong, no, ng first of all ng national government. Opo. Doon sa financial assistance na ginawa nila kasi talagang nawala yung mga trabaho ng mga tao because Siargao is a tourism island. Oho. So dependency sa tourism. Opo. Marami rin tumulong ng mga medical groups, no, from the Red Cross, Davao Regional Hospital, Pampanga Doctor. So sa medical needs namin, medyo okay din ang servisyo na nabigay natin sa mga tao dahil sa mga tumulong. Sa ngayon, yung pinaka-concentration natin is yung rebuilding, no, ng mga bahay. Pero ang pakiusap po ni Presidente, yung daw mga bahay ay huwag nang hayaang makapagtayo dyan sa tabing dagat? Iyan po ang isa pa sa problema sa Siargao po ay ito po ay isang protected island. Yes. So hindi mabilis po yung ma-relocate yung mga tao kasi
most of the properties na timberland siya, so hindi siya pwedeng ibigay agad sa mga tao. Okay. Dahil may batas po yung inaipas. Kung timberland. So, pero illegal din ho sila sa tamindagat. Yung iba po, bumalik sila kasi ni-reconstruct nila yung mga bahay nila. Doon kasi yung gamit nila eh. After the typhoon, the next day kagad bumalik sila, ano, from the evacuation center, bumalik sila sa mga bahay nila. Kasi nandun yung mga gamit nila. Kahit sabihin namin huwag bumalik, wala talaga, bumalik talaga sila. So but what we're trying to do is to find ways na makapagbigay kami ng lupa na legal, sa legal na paraan, kasi nga merong batas na nagbabawal. So meron naman kaming nag-meeting na with DNR, no, with Yusik Beni Antiporda, merong mga procedures. Opo. So yun po ang ginagawa ng paraan ng mga mayors, okay, ng siyam na mayors natin. Ayun, may kuryente na ho ba kayo? Meron na pong kuryente pero hindi na po lahat. Hindi pa lahat. Limang bayan pa lang yung may kuryente. Ah, okay. Ay, how about yung inumin tubig ho? Yung sa inumin tubig naman, papasalamat ako sa mga tumulong, especially sa Manila Water, no, nagpadala sila ng water trucks nila. Opo. Para mag-purify saka mag-distribute ng tubig. Tubig. Ay bakit to ang balita, Congressman, ay may outbreak daw po ng diarrhea? Yes, nung umpisa, mga a week after, no, ng typhoon. Kasi yun nga, medyo nahirapan kami sa supply ng tubig. So magkaroon po ng outbreak, pero na-contain na po siya. Hindi na po, opo. Dahil na po rin sa maraming tumulong na magdala ng mga purifiers. Purifiers. Okay. Buti naman, so, opo. Oh, saka yung mga nagbigay rin ng tubig, so yun ang palagi namin binidistribute, lalo na itong tinatawag na aqua tubs, kasi mas mabilis po. Isang tableta is good for isang container na tubig, na tubig. 20 liter. Sige po, magmo-monitor uli kami ho, Congressman. Yes, kabayan, maraming salamat po sa na opportunity na to, kasi at least masabi natin sa mga kababayan na yes. Kung pwedeng yun, tulong para doon sa pagbangon, sa pag-ano ng mga bahay, yun, mga construction materials, yun ang focus namin ngayon. Opo. Congressman, maraming salamat po. Good morning. Ingat po. Maraming salamat, kabayan. Maraming salamat po. Congressman Francisco Jose Matugas II ng 1st District ng Surigao del Norte. Hello, mga kapamilya channel viewers natin at ang ating mga subscribers sa TFC. Ang tabayanan nyo, ikaw ang on the spot. Uy, ang guest nila ngayon ay kandidato sa pagka-Vice President at Buhay Party List Representative, si Ginoong Lito Atienza. Abangan ho ninyo, sandali lamang, sina Tony B. at si Danny B. Ako naman po ang inyong kabayan, si Nolly De Castro. Kami po ay nagpapasalamat. Nag-iwan muna ng isang magandang umaga, bayan! At syempre pa, I love you, kabayan! I love you! I love you, kabayan! Maghatid ng balita. Kapakipakinabang talaga sa ating po mga kababayan. Impormasyon. Dito nakasalalay ang mas mainam na Pilipinas. Humingi ng paglilinaw. Alayan lang tayo kayo na. Baka sakaling may matutunan. Maging gabay na rin sa ating mga kababayan. Dapat kumpleto. At serbisyo publiko. Dami-dami po nating nakukuha good news. Saan man sa mundo, ano man ang sitwasyon. Wala sa ating mga patron ng Pilipino. Sa habang panahon. Ang inyong makakasama. Ito po ang nag-iisa teleradyo. Handang maghatid ng ang balita, hindi mo na kailangang hanapin pa. Kami na ang bahalang magdala nito sa Viber chat mo, mga kapamilya. Manatiling namumuna sa balita at impormasyon at sumali na sa ABS-CBN News Viber Community. Gusto mo bang matutong maging praktikal? May sale pa bang aasahan? Wais! Iba sang tips para sa ating mga kababayan. Kaya nung namin, for paunti-unti na lang. Street smart! Wari walang pera. Balita! Ngayon! Patuloy na tumataas ang bilang ng COVID cases sa Bacolod City. Sabi sa teleradyo ni Bacolod Emergency Operations Center Medical Deputy Dr.
Chris Sorongan na nakapagtala sila ng mahigit 200 bagong kaso ng COVID-19 para sa kabuuang bilang na 1,291 active cases. Naniniwala si Sorongan na may kinalaman ang nagdaan.